Good morning. Silaw lang, bes. Good morning, good morning. Ayaw kumalaw. Bes, umayos ka. Ikot, be. Sandali, ikot. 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 Iyan. Tulog, tulog, tulog. Walang make up, make up. Morning routine. Sarado natin. Ito. Morning, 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 morning. Hi, sis Pinay Domestic Helper. Morning, madam. Morning din sa'yo, madam. Walang content eh, tinamad. Tinamad si Oka.
Pinay domestic helper po, guwapa si madam. Guwapa talaga. Ikot-ikot, ikot-ikot, ikot-ikot. Kasi maaga pa. Mamaya at mag-start na tayong magkuskus. Magkuskus. Makalat sa likod. Nining Dumish, hi Bishi, hi din sa'yo, Besh. May wagang sa amin. Small vlogger. Morning, Sisi. Morning din sa'yo. Morning sa tatlong nanood dyan. Morning, evening.
Hi sa tatlong nanood ko dyan. Welcome, welcome. Guwapa, madam. Guwapa talaga. Walang kilay-kilay. Papa Bear, hi. Good morning, madam. Good morning din sa iyo, Papa Bear. Wala pang duty, boss? Tinamad kasi mag-film. Kaya nag-ilis lang muna. Walang pang upload. Late na nga ako. Lalo kang malit yan, boss. Kasi ano ka pa dyan, nanood ka pa ng LS. Okay lang malit, boss. Okay lang malit, basta malaki ng kita sa ano. Kita na, malaki ng rave sa YouTube. Ako nga din pasok na din ako magkape lang. Mga ako din hindi pa nakakape. Mamaya kape na din, kape-kape din pag may time. Walang ulan dyan, boss. Walang ulan dyan sa Manila ngayon. Nagtutupi. May harang nga din, sis Neil. Anong, may harang din si sis Neil. Ay, may harang na siya? May harang na si sis Nelia? May harang na siya? Na-approve na siya? Galing ah. Naunahan pa niya si sis Just Id. Si sis Just Id, hindi kasi siya updated sa niya, sa channel niya. Si sis Nelia, halos everyday nag-upload. Everyday yata. Sipag niya mag-upload kasi. Approve na siya. Approve na pala. Hindi ako kahapon kasi yung VPN ko nagluloko. O diba, sabi ko sa kanya, bilis niya ma-upload. At bilis niya ma-approve kasi siya kanang updated siya sa niya, sa channel niya. Halos everyday siya nag-upload. Yan ang ni Lulu Basta updated ka sa mo, sa channel mo. Kasi sabihin niya siya ng seryoso ka sa channel niya. Lang ako na-approve. Hindi nga ako everyday nag-upload. Si sis Just Id kasi, pag sabi ko sa niya, pag na na siya, under review na siya, mag-update na siya sa everyday, mag-upload na siya, hindi niya ginawa kaya naunahan pa siya. Sis Nelia kasi ang lang sa kanya sipag niya mag-upload, mag-ala imingke. Congrats sa kanya. Bye din, boss. Ingat sa pagjujote.